Pagkasarap-sarap pala ng ganitong bibingka, guys. Hindi ito yung typical na bibingka na nabibili tuwing December, guys, ha? Pero sure akong isa ito sa magiging paborito mong bibingka once matikman mo ang ganitong luto. At isa pa, pwedeng-pwede mo pa itong pagkakitaan kung nag-iisip ka na magandang ininegosyo. Talaga namang mapapabili lagi ang customer mo sa sarap nito. Dito nga sa ating gagawing bibingka, ang gagamitin po nating main ingredient dito is itong balinghoy or kasaba. Hindi na tayo gagamit pa ng iba't ibang harina at mga pampaalsa dito sa ating gagawing bibingka. Dahil ito pitong kasaba lang ay sapat na. Bali na sa isang kilo pong kasaba ang binili natin dito. Binalatan at hinugasan na din natin yan para na lang ang proseso natin. Bali, gagadgarin lang natin ang mga kasaba gamit ang gadgara ng keso. Pag Pagkagadgad nga ng mga kasaba ay eto na yung mga nakulekta natin. After nga natin magadgad, ay pipigaan naman natin ang mga kasaba para naman mawala yung excess na tubig dito. Hindi kasi pwede maging matubig ang mixture natin, guys. Kaya hanggat maaari, pigaan natin yung mga kasaba. Pero very light lang naman ang pagpiga, guys, ha? Para naman hindi mawala yung lasa ng ating kasaba. After nga natin yung mapigaan, ay eto na yung mga kasaba natin. At this point, ay pwede na nating ilag talaga, iba pa nating mga ingredients, bali maglalagay lang tayo dyan ng kalahating lata lang ng condensed milk. Pwede din naman po yung maliit na lata lang ng kondensada, guys. Tira lang po kasi namin ito sa ref, kaya ito na lang yung ilalagay ko dito. Sa irin lang nating maigi ang kondensada dito, at maglalagay naman tayo dito ng 1 cup ng pigang gata. Pigang gata or kahit yung nasa pouch na gata, nyo naman pong gamitin dito. Next na natin dyan ang half cup lang ng melted margarine. Mas sasarap at mas lilinam nam kasi itong bibingka natin kung maglalagay tayo ng margarine. Pwede din naman po kayong gumamit ng butter kung medyo may budget kayo. Next na natin dito ay ang isang pirasong itlog. Crack lang muna natin yan sa separate bowl bago amuyin at ilagay sa ating mixture. Then saka natin ito hahalu-haluin hanggang sa magmix na thoroughly ang mga sangkap. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa bibingka recipe na sinishare natin ngayon. At at kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po pakipusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na Wow! I love this bibingka! Maraming salamat po! Sa kalagitnaan ng ating video ay naglagay pa po pala ako ng konting asukal pa dahil parang natatabangan pa ako sa tamis ng mixture. Nagdagdag na din po ako ng konting-konting asin para mabalansi lang ang tamis nito. Halu-haluin lang ulit natin yan at kapag okay na ay pwede na natin itong lutuin. Dito nga sa ating kawali ay maglalatag lang muna ako ng mga dahon ng saging. Mga tatlong layer ng dahon ng saging ang ilalatag na natin dito hindi gaano masunog yung mixture natin. Then, saka tayo maglalagay ng salted egg para mas maging masarap ang ating bibingka. Dinamihang ko na po ng lagay dito para bawat kagat ay malalasahan natin ng salted egg. Then, saka natin unti-unting ilalagay ang kasaba mixture dito sa kawali. Take note po pala na hindi pa nakabukas ang ating apoy dito. Aayusin muna natin itong mixture bago natin buksan ng apoy. And kapag na no okay na at satisfied na kayo sa pagkakaayos, ay pwede na natin yan takpan at lulutuin sa mababang apoy po lamang. Maintain lang natin sa low heat ang apoy para hindi naman agad masunog ang lulutuing bibingka. Lulutuin lang natin ng 25 minutes ang unang side bago buksan at baligtarin natin ng, ng ibabaw, then sa kalatagan ng plato, then balik rin at ibalik sa ating kawali. Bali yung kabilang side naman ay lulutuin na lang natin ng 15 minutes hanggang sa ma-fully cooked. And kapag lutong luto na ang bibingka hanggang sa loob, ay pwede na natin niyang hanguin. And there you have it guys, ready to serve na itong pagkasarap-sarap at mainit-init pang kasaba bibingka. Lagyan lang natin yan ng grated cheese sa ibabaw para mas sumarap pa lalo ang ating bibingka. Kaya kung naghahanap ka ng na masarap na ipamemeryenda para sa pamilya o di kaya naman ay pang negosyo, perfect na perfect itong kasaba bibingka natin para sa iyo. Kaya itag mo na mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na ding magluto nito.